Hindi naman nasasabawan yung kanin. Nagrereklamo ka na naman sa kanin. Alam mo naman ayaw mo na may sabaw na kanin. Alam mo, alam. Siyempre, idol kita. Yo guys, Chef Marky, and welcome back to my YouTube channel. Ang taray, for today's video, magluluto lang tayo ulit. Magluluto tayo with a challenge kasi nga, recently, na-injured ang batla. Aray ka, ang sakit. So ayan, meron kasing vlog yung Ransa ni Yana. So meron silang mukbang vlog. Ano gagawin natin ngayon? E di magluluto tayo, di ba? Basically, isa siyang seafood mukbang. Kinonta ako ni Tani. Sabi niya na kailangan niya daw ng tulong para sa pag-prepare ng mga gagamitin nila sa mukbang. Kaninang maaga, nagpunta na kami ng palengke ni Joshua para bilhin namin yung ibang gagamitin. Hindi ko na na-i-vlog kasi nga, di ba, isang kamay lang yung batla. Paano pala, kaangkas pa tayo. Diba? Buwis buhay! After namin mamalengke yun, dumating kami sa bahay. Kasi yung ibang seafood, pinadeliver niya lang. Like yung mga sugpo, yung lobster, ayan. So parang nagdagdag niya lang kami para mas marami yung sa mukbang. So, feeling ko naman hindi ako masyadong mahihirapan mag-prepare kasi nga, teamwork kami dito guys. Tulong-tulong lahat. So, nandiyan sina Yaya, sina Joshua, si Kuya Bernie, si Seiya na nagmamadali kasi may lakad. Oo nga guys, alam mo diba yung pilay ka na tapos kailangan mo mag-work. Kasi nga, alipin tayo. Alipin ang salapi. Kung kailan for the harder mga first. So yun guys, dahil hindi naman ganun kalaki yung ating kawali, nag-batch cooking tayo. Batch cooking means yung unti-unti tayo nagluluto para makarating sa paroroonan. Char! So, tapos na tayo sa batch 1. Batch 2. Nakatutok ba guys? Punta ng butter. Madaming butter. Garlic. Butter, garlic. Kaya lang natin mag-melt. Spanish paprika. Bali guys, ito yung pinaka-sauce ng lahat ng seafoods. Lagyan natin yung tomato sauce para sa texture. Okay, good. Yung watermelon. Nanganguha ng ano. So ayan guys, almost done na tayo. Malapit na tayo matapos mag-prepare ng mga kailangan nila para sa mukbang. Hindi ko naman kinaya lahat. Kinailangan ko yung tulong nila Yaya, nila Kuya Bernie, nila Joshua. Basta lahat. Lahat ng tulong na kailangan ko, ginamit ko ngayon para lang matapos yung food nila para sa mukbang. Pakita ko sa inyo mamaya pag magsiset up na ako. Pag mo na ganyan yung Marky. Pag mo sabawan. Gusto mo sinasabawan talaga. Hindi naman nasasabawan yung kanin. Nagrereklamo ka na naman sa kanin. Alam mo naman ayaw mo na may sabaw na kanin. Alam mo, alam. Siyempre, idol kita.
surprise ako dito. Saya. Dalawang pahaba po dun sa likod. Tapos dito po. Ready ka na ba, Melissa? Dali na. Hanggang ka na naman kakain. Grabing torture to ginagawa. Paano yung gutom? Ayan yung normal namin kapag nagpa-vlog talaga. So, ready na ba kayo? Yay! Ready! Pwede ako na rice. Ayoko na may sauce. Dito mo ibuhos sa may seafood. Sa seafood ko lang ibubuhos. Sa mga Umangat na yung oil. Ay, ito. Magkasyahin mo. Dito sa part na to. Lagyan mo ng shrimp. Isang shrimp. Yung sa shrimp, sa baba, sa baba. Ayan. Nanay. So ayun guys, natapos na nga tayo sa mukbang. Sobrang hagarda ng person. Buti na lang, marami tayong helps. Sa mga persons sa bahay. Yan, sino Eden, sino Kuya Bernie, si Joshua. Salamat sa pagtulong ng pagluto dahil nga na-disabled ang person. At yan, sana nagustuhan yung video. And I, Chef Marky, from QZ, na naniniwala, kung kaya ng pilay, kaya mo rin. Ana, thank you. Bye!